Hello guys! Magandang uh, hapon sa inyong lahat. Ito si Mike Palawa at tayo sa ating Tagalog version, Taglish version na ating weather analysis na yung uh, araw ng Webes hanggang Sabado, Agosto 17 hanggang 19, 2023. At ito po ang ating uh, Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng uh, Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboy Tis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. So, umpisa natin update. Ito ang latest graph set. Uh, ito ginawa kagabi hanggang uh, naingaron nito ng uh, August 17 at nakita po natin halos uh, tahimik po ang Western Pacific, ng Bagyong Silan ay nagiging isang extratropical cyclone na po. Malapit po malapit na po siya doon sa may Chatka Peninsula, sa may Kasia. At uh, wala na po yun, okay? At ito naman po yung remnants ng uh, dating uh, bagyong Dora. Halos uh, nakakabit na po siya sa isang frontal system. Mayroon tayong dalawang subtropical lows. Hindi naman po siya inaasaan na magde -develop. So far, for the next few days, Meron tayong diffused monsoon draft dito. Medyo uh, mag organize po yan dito sa may western pacific from the west philippine sea up to the eastern portions of the philippine sea in the next couple of days. And itong shallow LPA dito, si 96W ay mukhang hindi ito magsusurvive. Very uh, unfavorable pa ang uh, atmospheric conditions ng western pacific so it is forecast na ito po ay uh, malulusaw the next couple of days. At uh, yung habagat ay medyo humina, although dito po sa may Palawan, Visayas at Mindanao, sa lower archipelago ay patuloy pa rin yung mga uh, thunderstorms, mga localized thunderstorms dala ng mahinang habagat. so Mahina po na yung habagat, hindi po siya kalakasan, although nagbibigay po ito ng mga thunderstorms dito po sa area nito ng uh, southern Philippines may nagtatanong sa YouTube dahil po bakit daw ang habagat mas malakas dito sa Western Pacific. Ganun po yan. Pagpanaw ng El Nino, kasi wala yung easterly winds. Okay? Pag mahina yung easterly trade winds, syempre, pagpanaw ng habagat, nakaka dito yung uh, southwesterly wind flow, southwest monsoon. Kaya kung may mga bagyo dito sa main Japan, dito, kaya ni Tora, dito na yon yung uh, focus ng uh, itawag nating Southwest Monsoon. Nandito sa area na ito. Kaya dito ang maulan sa May Guam, Yap, Palau, uh, at yung ibang areas pa ng Micronesia. Pero kung magkaroon ng bagyo po dito sa may area po nito ng uh, uh, dito sa may uh, Taiwan, dito, okay? Nandito naman po nakafocus ang habagat. So, medyo naka-micro-focus siya, okay? Local, uh, localized Uh, ang focus ng pag-enhance ng habagat dahil po na-affectuan po siya ng ongoing El Nino. Nasa ikalawang buwan na ito po tayo sa pagkakaroon ng El Nino climate. So, karamihan ng mga bagyo na yon ay dito po nagpo-form. Bihira po dito, okay? And then, uh, lalo na pagdating, uh, ito po nakaka pagdating ng bare kasi po ang mga formation yan, bababa -baba yan dito. Uh, let's hope hindi tayo tamaan ang ating bansang Pilipinas, okay? So, kaya nandito lamang po ang uh, habagat, although mahina siya, in the next couple of weeks, pag uh, may sabi yung mga forecast na baka may mag-form dito ng mga low pressure or tropical cyclones, baka magkakuna naman po dito ng uh, regional or localized uh, habagat, okay? So, yan po ang situation na yun, at napapansin na natin ay at medyo nafe-feel na natin ang na efekto ng El Nino Okay? Yung heat index natin talaga mataas for the past few days, weeks. maabot po ng 50, lampas 50 dito sa Bicol. Naglalaro mula 42 hanggang 47. Sanaga, for the past few days, naglalaro ng 44, 45, 46, and 47 degrees ang ating heat stress o heat index. Kaya sobrang init. Huwag kalimutan mag-inom ng tubig and po, ang paglaban natin dito sa mga uh, sobrang init na yun ng panahon. Although, uh, pagdating ng hapon ng gabi, may mga localized thunderstorms, but so far, na yung ako na ito, mukhang uh, absent. But, uh, we're hoping and praying sana mayroon po mamayang gabi para hindi masyadong malinsanga ng panahon. mag ingat lang po sa mga kidlat, dahil common po yan pag ganitong uh, umiinit ang mundo. Uh, Tumataas po ng uh, 12% daw ang uh, pag-increase ng lightning strike sa buong mundo. Okay? So, uh, ito po yung ating fast animation. So, makikita po natin gano'ng katahimik. Walang mga tropical cyclones. Ito po yung Bagyong Silan. extra -tropical cyclone na siya. Approaching Kamchatka Peninsula sa may Russia. At ito yung dating Bagyong uh, Dora. Halos wala na po siyang sirkulasyon. Na-absorb na dito sa frontal system. Ito yung low pressure na inasaan pong malalusaw in the next couple of days. Dito sa area na ito, baka dito susunod na tropical cyclone formation, babantayin po natin yan in the next couple of days. And sa ating zoom in sa animation mula windy.com, kitang-kita po natin dito mga thunderstorms, lalo na po sa Palawan, medyo uh, maraming thunderstorms ang nangyayari po dito. Dito rin po sa may Visayas, Mindanao, mamayang hapon. We're praying na sana magkaroon din dito para magkaroon ng uh, mga pag-ulan sa kabikulan. Alam natin na tutuyo na po ang mga halaman, mga plantations, agricultural areas. So, punta na natin ngayon ang ating uh, windy.com 3-day uh, wind and pressure forecast mula sa European model for the next 3 days. So, bukas uh, Friday hanggang Sabado ay patuloy pa rin southwesterly wind flow o mahinang habagat dito po sa may uh, southern Philippines at medyo uh, malinsangan pa rin sa Luzon at uh, dito na po yung binabanggit natin na posibleng may mag-form another low pressure area east of Iwato o east of Chichijima o Gasawara area so yan ang uh, focus of our attention in the next couple of days sa so, Sunday yan na po magkakaroon po siya ng malaking LPA dito baka ito na po yung next tropical cyclone. Kaya may konting habagat pa rin dito sa atin. Although not much. Kulang ang pagulan. Rainfall accumulation forecast for the next 3 days. Nakafocus pa rin dito sa may southern Philippines, Palawan, Visayas, at Mindanao. Ito mga localized thunderstorms. Dahil po sa tawag nating mahinang habagat na nag-extend hanggang sa Micronesia. So, generally dito, ang hangin ha, na galing sa tawag nating um, westerlies. Mga southwesterlies, westerlies. Dahil nga, pag El Nino, nakafocus lang yung easterlies dito sa may south of Hawaii. Kaya, ganyan. Ang mga formation ng mga bagyo ay nandito sa area na ito kapag nag-interact sa easterlies from Guam up to Hawaii. Kaya mayroon tayong mga bagyo na yon sa may uh, Hawaiian Islands, south of Hawaii, na nag-form. Okay. So, sa ating Global Tropics Hazards Outlook for the next 2 to 3 weeks, may pinapakita natin, may pinapakita na yon na mukhang may mag-form na bagyo ba daw dito. May mag-form na bagyo sa east of the Philippine Islands, from Guam up to the Philippine Sea. But, this is valid uh, August 23 to August 29. Sa week 2 po yan, baka may mag-form dyan. At nakita po natin, ang probability ay napakababa pa. More than 20%. Samantala, sa week 3, August 30 to September 5, highly uncertain po ito, mababa pa ang probability. Although, mataas yung uh, probability na may mag-form dito ng another cyclone ay mukhang uh, nasa more than 40%. So, malalaman po natin yan in the next uh, couple of weeks kung matutuloy po itong uh, uh, tawag nating tropical cyclone formation. Okay? So, makikita natin yan kung magka influence sa tinatawag nating habagat. Sa European Ensemble Forecast uh, Models ng mga LPAs, ito yung uh, subtropical low. So, hindi natin isasama yan. Ito yung tinitingnan natin in the next couple of weeks. Baka may mag-form po dito south of Japan, patungong Japan naman. Okay? Kasi pag dumadami po ang uh, lines ng ensemble, malaki ang probability na matutuloy. So, dito sa may Eastern Philippines, medyo alanganin pa, okay? Mayroon dito magform pero wala pa. Pati dito sa may West Philippine Sea, it's still uh, question mark, so hindi pa natin alam kung matutuloy po yan. So, all eyes tayo dito sa ensemble. So far, dito sa may South of Japan pa rin, nasa August pa rin tayo, pagdating ng bear months, bababa na po ang mga formation niyan Yan ang nakakatakot, yan ang nakaka- Worry sa atin, dahil po, ang tracking ng bagyo, ay eh, mag-shift, pababa na yan. Since, uh, pupunta na po tayo sa fall months of uh, September, uh, October, November. So, dapat maganda tayo. And hopefully, lahat ng mga bagyo na mag-form sa last quarter ay paakyat. Okay? Yan ang paulit-ulit nating sinasabi. Dahil, kahit na, kahit na yung tahimik, usually, ang mother nature na eh, nag-bounce back. Pag tahimik, after a while, yan na naman sila. Dadami na naman. Anyway, so we'll keep you updated na yung weekend. Babalik ulit tayo. Pakibigay natin sa inyo pinakalatest update nitong uh, weather situation sa ating bansa at sa Western Pacific. At try natin mag-release ng El uh, Nino update na yung weekend. A separate video para malaman ninyo ano magiging outcome sa climate natin for the next 6 months sa ating bansa. Medyo bleak po ang situation. Dahil po ang latest na yon base sa latest El Nino update as of August 10 ay mukhang patungo tayo sa strong El Nino. Okay? Pag strong ang El Nino, ay talagang maapektuhan po ang mga southern portions ng ating bansa. Kulang po ang mga pag-ulan. Okay? Pag kulang mga pag so, afektado po ang water supply ng irrigation, ng mga agricultural lands, hydroelectric power plants, dams, So, alam natin na importanteng ang tubig sa ating uh, pang-araw-araw na kabuhayan. So, yan po ang ating update. Babalik ulit tayo ng weekend. Ito si Mike Padua. Maraming salamat sa pag-nood uh, niyo sa aking channel. At God bless po sa inyong lahat.